hindi ko winawala yung native. Ito naman, mix naman ito ng native at saka hulo. Mix naman ng native at saka hulo. O yan yung breeder kong dalawa. Tapos yan yung mga inahin ko, itim. Yan yung mga Ito, sisiw ko. sisiw na niya yan. Hindi sakitin kasi may ano ng native. Nilahi pa rin siya. Oo. Tapos yung ano nila, yung katawan, talagang puno. Siksik. Ay, ito naman. Oh, may lilim-lim pa doon. Itim din. Ano lahi ito? Mix ng native, Rhode Island, at saka native, at saka hulo o yung paruwakan. Yung like doon yun anak. Hindi nanganganak. Bilis manganak na yan. Dami ko nang pinamigay yan. Nagbigay pa ko kaya. Baka mo. Brahman? Hindi, may mix yan. Mistiso. Malaki yung kinatay ko. Ganyan kalaki yung binigay ko kay ano. Bata pa kasi kaya hindi pa kun yung katawan. Hindi pa develop. Oo. Grabe no. Kung magtatagal-tagal nga sana, di pwede tayo magkatay eh. Wag, paramihin mo muna. Ha? Wag na muna kuya sayang. Ah, Wag na muna kuya. Iba rin ang lahi ng dalawang brown na yon, iba rin ang lahi nun. Okay. Iba yung yung